gi-welcome. Happy Sunday. And ako gi-welcome si Ate Maribig na nakabalik na sa simba din. Okay, nasyanta. O for anak kay malindog ta mga igsuon ang putas na Ginoo. Heavenly Father, salamat Ginoo nga naano sa ni karon Ginoo nga nagkatapok-tapok. Yes, so pakadayon ka sa ginawa kanimo Ginoo. Salamat Lord nga safe me naabot diri Ginoo. Salamat Lord nga ikay nagaprovide sa tanan Ginoo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Again, church, atong hatagang masipag pakpak ang atong buhay nga Dios. Hallelujah. Daygon ang atong Ginoo. Amen. Kung namin mga Biblia atong kabilhan sa Salmo 46. Amen. Kung natin Biblia atong pasahon mga igsoon. Ang Dios mao ang atong dalampanan ug puso. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Busa dili kita mahadlok, bisan matay og ang yuta, ug matumpag ang kabukiran ngadto sa kahadlokman sa dagat. Bisan pag mudahunok ang dagat, magtumasi ang mga balon, ug ang kabungturan matay og sa kagahog niini, may sapa nga ang tubig naghatag og kalipay sa syudad sa Dios. Ang balaang puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa magpuyo niining syudara ug dili gayon kini malumpag. Sa sayong kabuntagon muanha siya ang pagtabang niini. Nagkaguliyang ang kanasuran ug natay-og ang mga kingharian. Inigsingit sa Dios matunaw ang kayutaan. Ang Ginoo nga labing makagagahong kauban nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalampanan. Ngari kamo, tan-awa ang nahimo sa Ginoo. Tan-awa ang mga katingalahang butang nga iyang nahimo dinhi sa yuta. Gipahunong niya ang mga gubat sa tibuok kalibutan. Ibali-bali niya ang mga pana, ingon man ang mga bangkaw, o gidakuban ang mga tamig. Mingon siya, hununga ang inyong panag-away, ilha ako nga mao ang Dios, nga labaw pangulo sa kanasuran ug sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo nga labing gamhanan, kauban nato, ang Dios nato, mao atong dalampanan. Hallelujah! Dalay ko ng imuhang ngalan o Dios. Tinuod Ginoo ang imuhang pulong nga ikaw gyud ang among dalampanan. Ikaw ang hari sa tanang hari. Dios sa tanang Dios. Gamhanan ka Ginoo, walay sama kanimo, walay makalupit diha kanimo Ginoo. Ikaw ang among Dios nga nagaupat ka namo karutang naa Ginoo. Buhi ka Dios. Gamhanan ka Ginoo. Ikaw ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalayan ka Dios. Among mga kamot among ipataas diha kanimo Ginoo. Ang among mga tiil, among isayaw diha kanimo Dios. Ang among baba Ginoo, among isikit nga ikaw ang among Dios. Ikaw ang among hari. Ikaw ang among Ginoo, wala nay lain. Ikaw lang o Dios. Hallelujah. Hallelujah. Balang Espiritu. Among giangkon karon Ginoo maglihok ka. Maglihok ka kanamo Ginoo. Ikapa kami o Dios. Ipa-feel namo Ginoo yung presensya karon. Sa matag usanga niya karon Ginoo. Ipa-feel ang imong presence Lord God. Right now Lord, we need you. We need your fresh touch, oh God. We need your fresh touch, oh Lord Jesus. Hallelujah, Holy Spirit. Glory, glory, oh God. Come on, church. Praise Him, praise God. Praise the Lord. Praise Him. Purify us. Purify your people, oh God.
and horseshoes of silver. Come on, sing it, church. Sing it from your heart.
encourage everyone na kung wala pa gawat ni Kristo, atong wala pa relasyon niya ni Kristo. So ako lang iawhan nga ay sa parte sa kay ibuhat din ako para ayun ba sa ibuhat sa Ginoo sa cross. Na this is one with mga isuon ka na precious thing na buhato na. So at least ikaw na ito isuon tayo ang mga wine nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Dili medyo tinuod nga imuha sa tinuod nga lawas ni Kristo. Simbolik lang yung mga isuon. Okay, so kung akong encourage nila nga kung wala pa may relasyon sa Ginoo, ayaw yung protect. Kaya nakaingon sa Bible mga isuon. Sa 27, kung sa umaon sa pan sa Ginoo uminom gikan sa ihang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas tungo sa Ginoo. Okay? Busa kinahanglan nga matag usa magsusi sa ihang kaugalingon kung niya kaon sa pan uminom gikan sa kupa. Okay? So naman kay mga taguan ng mga sala karon, so ato isugid sa Ginoo hasta sorry faithful man ang Ginoo nga mo pasaylo sa ating mga sala. Okay, so we'll post up for a while and then sorry kung mga pasaylo sa Ginoo. Sa 1 Corinthians, tingon, dalagan 23, minadawat mo gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga ako gitudlo kanina. Nga ang Ginoong Jesus sa gabi nga siya gitulian, mikuha sa pan. Okay, so atong ipataas ang atong amang man mga isuon. Unya, nagpasalamat siya sa Diyos, ipikas-pikas niya ang pan o ningon o kini nga akong lawas nga alang kaninyo buhata kini aron paghandom kanamo. Let's pray.
pray, Father, Lord, salamat Ginoo sa iyong anak ng Yesu Kristo. Na iyong bulihatag ka na mo Ginoo ka para kami maliwas Ginoo. Salamat sa Kristo sa iyong lawas, Lord God, na mao'y kasamda, mao'y nag-agi o labot Ginoo. Alam ka na mo para kami lahi kaaliman ng Diyos na kami kagawasan ng Ginoo. Lord, salamat Ginoo as we do this, Lord God, among giguluman ang iyong tibungan Ginoo. Salamat, Lord God. In Jesus' name, amen. Ito ang kapitan. Ito sa pangawang wine ng soul. Uman sa panihapon, ikuha niya ang kumpa o pingon. Mao kini ang kumpa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niini. Let's pray, Father, Lord. Salamat, Lord, sa imong dugo ngayon iulat. Iso Kristo, salamat, Lord God, na tumod, Lord God, sa imong dugo. Kami, Lord God, na ay kalimpihan. Lord, ako na rin kumuha na yung mga ikuha. Salamat kami, Lord God. Nagawin na ako ang ikuha ng Diyos. Sa iyong ikuha sa cross. Sa dugo nga ni awas, imo. Ikan sa iyong awas, Lord God. Salamat tayo kinagawin ng kaluwasan, Lord God. Thank you, Lord. Give you praise and honor. In Jesus' name. Kaysa matagkaon ninyo niining kan, sa mataginom ninyo gikan ining kupa, isangyaw ninyo ang iyang kamatayon antod sa pagbalik. Amen. Ato matagang masipag pakpak ang atong buhay at Diyos. Hallelujah! Amen? Padayon ta nga mugay ug musimba sa atong buhay nga Dios. Amen? Atong pakpakan, no, atong gamiton ang atong mga kamot, atong mga higit na pagsayaw para sa ating Ginoo. Amen! Hallelujah! Ang number answer. Amen! Woo! Celebrate your goodness, Lord! Thank you for being with us. Once again, bring your life to life. Setting our hearts on the rise. Oh, you're keeping our eyes on our Lord Jesus. We're running a race to win. All the way to the end. Lay down everything that was sink to in their eyes. And we'll be faithful to our calling. It's not able to keep us from falling. In our promise, we will run. We'll be faithful to finish the word you begun. Come on, clap your hands, church. Say it for the Lord. God is faithful. Running the life to life, getting our hearts on the prize. Always keeping our eyes on our Lord Jesus. Running the race to win. All the way to the end. All the
We know, Lord God, na nagit ka sa mong taliwala karon Ginoo. Kabalong kami, Ginoo, nga nagauban jud ka kanamo karon ng Dios. Kanayon ka duha o tulo nga makapuntok sa imong pangalan. Magauban ka, Lord God. Kanamo na ka sa mong taliwala, Ginoo. Salamat o Dios. Amo kang ipataas, Ginoo. Sa among pagday, sa among pagsimba, o Dios. Amo kang ipataas, Ginoo. Ginoo ka. Ginoo ka. Sa walang katapusan. Salamat, Ginoo. Sa kaluwasan. May mong ihatag, Ginoo. Salamat sa grasya ng lahat na kami nakalahulay. Tungod kami mo, Ginoo. Ang kasalanan ko, iwanan ko dito sa krus sa Kalbaryo. Inaagi sa mga labundo na
akong korona mo nga gidasok sa imong mundo. Pinahili hamili mong lubog. Matag sa maglahod sa lawas mo, kahapusok sakit, ginandos mo, kaluwasan o kayuan na ang mundo. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang mudawa sa among masimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang, ang mudawa sa among pagsimba.
siya, Lord. Hallelujah. Dalay mo ka. Yes, Jesus. Lord, sa akong pagtigong ka, Lord. Nagtuo kami, Lord, na imong lahok, na imong kanamo karon, Diyos. Paday kami istorya ka namo, Lord. Dili kami manguli. Na walay mahitabo ka namo karon, O Diyos. Ibalo kami, kinakagiandam para ka namo karon, O Diyos. Something new, Lord. Karon pa lamang Ginoo. Dawato na namo, O Diyos. Kanang himaya, dungog, alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Let's give God a big clap. Yung abot sa kanan, ulay suot o. May mga Ayos na ba sa testimony? Ako tawagin si Lucky Bell. Balik ko lang ang paborit pasasalamat sa akong ng Ginoo ang kanang blessing na yung ihatag sa ko last December kanang blessing. Including po sa kuan katong mo hinungdan nga nawala ko pila ka Sundays kay ako ang kasi nagbigan sa Canada i-shoulder niya ang ticket basta sa Pagadian City kay atin og reunion sa Mambas pero sa dapat sa Davao pero sa Pagadian. So mao to ang yung ticket na gikuha dapat pagkauna kumubalik pero gusto niya na magtatong Davao. So naging January 1. Kaya naka-appeal ko sa atong aeroplano na wala nila na ba? Nasa Andes ko. O dapat 5 days lang ang nawala. So napunta yung 6 days. So nalugay ko dito sa Davao. But dapat ako sa airport. Para mo check-in na. Nagingala ko nakabiliyang mga tao sa airport. So stay cancel tayo ang tanang ang flight sa January 1. So pag ang Ginoo nag-provide og ng shelter para sa kuha, pero kung may bago mo nakauwi na sa probinsya, then nakapong best friend sa Davao na doon nagit kayo sa airport. So dito ko nagpa-adapt sa ako sa Ianaw 6 days, hindi na ako bumalik dito sa probinsya kaya yung nakayon, nalagyan na may COVID. Then mapawin ka ko, kapagaling nila na ko ay wala ko dito kasakay, wala ko stranded dyan. So, pagkala ko blessing para sa ko, ako gasto daw na ako. So, grabe blessing. So, that's good. Sa Ginoo ko lang ibalik ang paborit para sa salamat. Overall lang si David belongs to God. Salamat Fidel ko. Ako din tawagin si Ate Jane sa ibang testimony. Ay, mga ison. Ako nag-chat ko niya tinenfatong atong Friday nga dili sa akong musimba karon kay nalagi mi outing ha. Kaya ko ay nagpasalamat ko kay wala madayon. Kay dili gusto ang Ginoo nga wala jud ko diri karon. Manang kanay nga ko karon. Nagpasalamat nga nakasimba, wa jud ka absent o wala kibalik ang himaya na naman kanimo Lord. We are so blessed kay naato ang local pastor na si Pastor Jedel Katubig. Ato siya magagan o masipang palakpak. Ako malita na ako
Hallelujah. Good morning. Sige ko mo request mo yung song, ipasaka lang din. Pulpito? Pasaka lang din. Pulpito. Samtala sa ninyo, akong kuwan mo yung song na, samtala sa ninyo, akong height. Medyo magkangad mo karon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Malibalik na kita tanan mga igsoon, nga nakakaroon. Hallelujah. I'm so glad that I'm with you today. There is a Cebu South. Actually, para sa ramit ko, baka nalit kay hindi makapunta sa Cebu Mangot. May gumat sa service na ay mga kuwan. May mga promote pa dito. But I'm so glad that actually I'm always following you every week sa live stream. Kahapon sa Cebu, sa Cebu South. Actually, nagkauna ko yung ating mong bukanta. Nagkauna ko yung mga katawa. Nagkatawa ni Mary Jane. Ako yung matungkad sa live stream. And I really miss you all. Hallelujah. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. Ako na kong kalipan kay happy na mag 1 year. Actually, hindi mo yun yung I cannot really count as 1 year. Kay, totoo na mo kuling sugdan ng Cebu South. Okay, naging kayo ba niya? Nagsugod sa Mananang. Grabe ba itong kahapon na mo sa una ni Pastor Anilpa, magkuyot, pag-umyot, pag-umdiri. It's so happen lang na when the Lord moves, ulit kita lalay, ulit ka na itong calling and specific assignment na gihatag sa Ginoo. Ang kinisip ko sa ito sila pag-una na ano yung trust sa Ginoo sa kuha. Wala, ito yung plano ko sa kanya kung yung lumabas sa Cebu South. Kaya ang kinig ng plano sa Ginoo. Sa Cebu South, in-trust ko sa Ginoo para kay Pastor Anilpa. Then, in-trust ko sa Ginoo sa ako ang Cebu. But praise the Lord, even though that we are in a different location, but still we are one body. Amen? We are one body. Usama kita dyan sa lawas ni Cristo. Kung even though kami namin sa Cebu City, dito mo na address, we are still in one body of Christ. Amen? Actually, tapos sa nang kalitay karoon nga sa niining ngayon, nakita na po ang pagpaliyok sa Ginoo sa South. Actually, nalitay ko ang kita pag nagpaggamit sa Ginoo sa pagpamalagad na nito. Actually, nalitay ko ni Michelle kung nag-iisip. Nagtagin din na ako ba? Sa una, gusto ko ako na ni Michelle sa una. Wala na may panigara ni Pastor. Masyap lang may lagi, ito doon nila yun. Imbis makuyawan ka, mawa ko kayo. Batalan ko yun, actually, abalo mo, para din sa Ginoo. Amen. Sa tuwa, narinig mo kay Kwat. Sa una, si Shirel, kalimutan ni Karon, samot na siya kahimsok ng tanaw. Kaya dahil sa una si Rhea, panasa na din mo nakita sa una sa Rhea. Karon, samot na ng-beauty. Sa una, si Mela, taga-diri pa ito na po, taga-diri naman sa samot pagiganaas marates, nasamot ang buwapa. Praise the Lord, hindi ko rin pati nga, madami ito, diyan ako ito sa pamatis ko ninyo sa una. Apan, salamat sa Ginoo, karon nagpagayon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Muna ka, actually, dako din ang kuwan nito, kanil magpapagayon sa Ginoo. Dili nito nagsugod sa Manila, kaukan na ni Jane,
nato sa una ang lahat sa una nato si Sister Adelpa nakaroon nakaroon diya sa Ginoo. So I know that she is enjoying the presence of the Lord right now. Nakasya dito sa Ginoo. Bago na lang siya. Musunod lang ta. Kaya sa ngayon ha? I'm glad to be here in the house sa Cebu South. Nasyong natin mga puyo ng kauban. Kauban ako karon. Even though nga tayo lang mo Emilia, but this is my first time to introduce to you. This is the first time that I will introduce her to you as my fiancé. And also with me, muna na akong assistant dito sa Cebu, si Brother Joseph. Ito paano magiging sa soul niya? After sa service. Okay? Sabi mga singles na isa ka mo. Ayun, pag-ibisip mo na. Cornelia, Ayun, pag-ibisip mo na. outdoor na. Engage na rin. Kinsa may mga napakaroon ng single. Later si Jula o si Joseph magigit sa mga youth yung mga singles later. Actually po, ako, diba naman yung pastor din pa rin makikigit ko sa mga leaders later after the service. As long as I am with you, I want to enjoy spending time with you. Hindi na ako kabutan nga, minuto na ako na rin na parang itang walay purpose pa. But let it be that let's have time together. Okay, and I pray that as we will meditate upon the word of the Lord this morning, this afternoon, so we had anak kung buntag. Para kamayo sa Ginoo, di ka na kutob sa buntag. Amen? All the time, God is Lord. Maayo ang Diyos. Ay, ang Diyos na nagsuon? Amen! Tinundin ako sa kasturya ako sa katao na nagsulti siya na natanaw siya sa usang kapayapas. Yan yung para sa bunga po sa kanabitang pakwan. Tingin siya na, kailangan ba kita maayo ang Ginoo? Kung maayo ang Ginoo, ano ba yung bunga nga nabista kong kapoy, pwede mga kamaya din. Anak ko, di ko nga nagkarita sa loob, pwede mga takuan. Kung siya na, ay, di magpatas ang Ginoo, di maayo ang Ginoo. Karoon, pinahulong ka ng bayawas sa mata. Pag nakahulong siya ng bayawas sa mata, tingin siya, maayo ang Ginoo. Kaya pinakon sa bungas, kanabitang bayabas, magaspas pakwan, ako'y naunsa na akong ulo ka man. Ang ginayon na maayo ang Ginoo. Ito daw masalita kasabot sa sitwasyon sa kinabuhi. Aba na maayo sa Ginoo, nagpabiling kayo tunay. Amen? Ginami ko pala kung sino ko pang i-religion. Ang nipol, mag-isi. Ay, ako kira, mag-isi ko. Praise the Lord. Hallelujah. Kinsa sa Padre karon nga nag-expect that the Lord will do something great sa atong kinabuhi karong kahapon. Amen. Hallelujah. Kinsa expected karong kahapon kas nga ang kitang tanan adunay madawat sa Ginoo. Amen. Hallelujah. And this afternoon mga igsoon, as we're going to meditate upon the word, I encourage all of you na adunay pagbaton nga kagutom o adunay hunger na ato ma-experience ato kinabuhi because let me tell you this, the Lord kita makakadawat kung kita na-angry kagutom na gusto natong madawat ang kapagbawan. Hindi kita makabato o kamagbawan kung wala ang kagutom. Mahal na kalong hapon ng mga iso, importante din nato nga let us have this hunger in our heart that the Lord, that we are going to receive something great sa atong kinabuhi karong kahapon. Hallelujah. Lord, kita
Father God, we give you glory. Glory be to the Father, and unto the Son, and unto the Holy Ghost. Father, we praise you, O God. Salamat din, Lord God, sa liling taknaan that we are here today, gathered, O God. Father, we open up our lives before you. We open up ourselves before you. I pray, O God, that you will move in this place mightily, O God. And Lord, alam po, O Ginoo, na makabaton kami o kagutom sa imong pulong, o makabaton kami kagutom para sa katagtawan sa imong presensya kamong kahapon sa liling na dapit, O Diyos, in the name of Jesus. Let it be, Lord God, walay usa ka na po, Ginoo, dili makabaton, Lord God, dili makatawat sa unsay imong ihatag ka na kamong kahapon, O Diyos, in the name of Jesus. Let it be, Lord God, that all of us, Lord God, na ulit kami niya, Lord God, we will not go home, Lord God, empty, O God, but we will go home full of blessing, full of power, and full, Lord God, of your presence, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, we pray, Lord God, and even we cancel, Lord God, some obstruction, Lord God, that the enemy has planned, in the name of Jesus. And Lord, walay makapugong sa mong pagpagliho, karong kabuntagon sa liining na dapat, O God, sa ngalan ni Ginoong Jesus. Anoint your word, dear Lord, and even, Lord God, and I as your servant, Lord God, I humble myself before you, Lord God, and anoint your servant, Lord God. Let it be, Lord God, that the words, Lord God, that will come out from my mouth, dear Lord, comes from you, O God. Let it be, Lord God, that the word, Lord God, will sink deep within sa mong deep within sa mong kasing-kasing, Ginoo, Lord God. In the name of Jesus, Lord, kuha ato ng distraction, Ginoo, Lord God, sa kaaway, O God. In the mighty name of Jesus, hallelujah. In the mighty name of Jesus, come on, everyone, lift up your hands, and the Spirit is already moving, hallelujah. Oh, Rabashanda, Rabakondo, Rabababasanda. Yerabakondo, Rabakondo, Rabasanda, Rabakondo, Rabababasanda, Rabababasanda. Come on, and just open your hands and receive whatever the Lord is going to give you right now. In the name of Jesus, hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. We give you all the glory and the praise, oh God. Let the Holy Ghost move in this place, oh God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on, hallelujah. Come on, the anointing is already present. Come on, begin to praise Him. Begin to worship Him. Come on, hallelujah. His presence is already invading right now. Come on. Hallelujah. Bora baba sanda na mabakando no riya bahay. Ikorobo sanda na mabakando no robo sanda na riya sanda na bahay. Oh Jesus, hallelujah. Be enthroned, dear Lord God. Be enthroned, dear Lord God. Hallelujah. The Holy Spirit is just taking over. Hallelujah. You're not the master of the service. The Holy Spirit is the master. Hallelujah. Pura basiko mo yan na mabahaya. Pero kung kondo lorobosan na nalabakyan na lorobosan na nalabakyan na, hallelujah. Some of you needs deliverance from the exon, hallelujah, from something of the power of the past, hallelujah. Ano na something in the past, hallelujah. Sige, mag-yung kupotin mo ka, Lord, hallelujah. And the Lord wants to set you free. Let go of it, and the Lord wants to set you free. Receive the deliverance right now in the name of Jesus, hallelujah. Hallelujah. Pura basanda na lorobokondo lorobosan na nalabakyan na lorobasay. Ekoroboso lorobakyan na lorobasanda na nalabakyan na lorobasay. Some of you need deliverance from curse in the past. I don't know and I don't care who places that curse in your life. I don't care whether it is, I don't care kung nakita ba na nag-place a curse mo kinabuhi. Whether it was your ancestor, or kinsa ba lang natigulangan, or ginikanan ba, nakasulti, or word, na curse na simong kinabuhi, I break it in the name of Jesus. In the name of Jesus, hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. Oh, blessed be your name, oh God, hallelujah. Glorify your name, dear Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoong Diyos, hallelujah. Thank you, dear Lord, hallelujah. All glory and praises belongs to your Lord. In the mighty name of Jesus, amen. Hallelujah. But for how to continue, but the Holy Spirit is already taking over. Hallelujah. Can I allow them to gusto mo malas ko sa iyo? Hallelujah. The Holy Spirit is already taking over. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. This afternoon, mga igsoon,
ato pagkatunan karon na kay Lord is about experiencing fresh anointing. Sorry. Actually, daanan na namin mag-isabot yung Pastor Anel together with Paul na I'm going to come this coming last Sunday of the month. And actually, it is also part of my prayer during the time of summer invasion. There is a time of summer invasion, during the time that we were having our prayer and fasting. I pray to the Lord, how, one thing akong specific to pray sa Ginoo, Lord, I pray that your people, Lord God, sila Kristohan mong pinabuhi, Ginoo, dili Ginoo na magpabilib on the same level. Nagampo ko, O Diyos, nga let it be, Lord God, na doon ay breakthrough na hitabo ka mabili kay Ginoo nga ang imong katawan, O Diyos, there is a Elchor Cebu, ang Cebu South, na ato nag-breakthrough na dili na rin na maging stagnant nga di ka maging putot sa Kristohan ng kinabuhi. But let it be a breakthrough na there will be a breakthrough of growth and there will be a breakthrough na ang atong Kristohan ng kinabuhi mapungaton ngayon. And the Lord revealed to me mga 3 weeks ago during our prayer and fasting, the secret on that is that this words, iba kayo sige mo sa kuha. Actually, may people ko na tuloy. Sa ilang ko galing mo. My people need the power of the Holy Spirit. My people need the power na aron na mas mulahutay yun, na aron na mas mauswagon yun ang Kristohanon na kinabuhi. That's why the Lord revealed to me this message, and I know that in this place also God is going to anoint every one of us here. Amen? Amen. The topic this afternoon is experiencing fresh anointing. Everybody say fresh. Fresh. Now what does it mean by anointing? Anointing, ako na siya daan. Anointing is slide 6. Slide 6. What does it mean to anoint? Kasi maging dihog. Actually, Bisaya ang anointing is dihog. What is slide 6? Slide 6. Okay, what's the name dihog mga igsoon? Sa English pa lang yun rin, to anoint means to dedicate or consecrate someone by applying oil. What's the name dihog mga igsoon? Kining dihog mga igsoon is that it is something na kanabuhaton na gusto sa Ginoo mo ng tao na pinasahi o lahi o sila nga gitestino sa Ginoo by how applying oil, and oil represents the Holy Spirit. O kinsa man yung Holy Spirit? The Holy Spirit is the third person sa Trinity. Diba? Kabalot na ito ni Adko nga sadya mawala pa ito na himong Kristohanon. O sa kanyang kasagaran may tabo sa alang sa Amahan, sa Anak, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Saan ka rin binuangan sa uban? Saan binuangan sa uban? Labi namin uban mga hiling is make up. Saan yung mato? In the name of the powder, of the makeup, and of the lipstick, sa amin. Apan, dili ka na. So, the number are God is a quiet God. Amen? What does it mean that quiet God? Ang atong Ginoo, usara. Kailangan atong Ginoo? Usara. Kailangan? Usara. Pero kailangan ng persona? O, kinsa man ang mga persona? The Father, the Son, and the Holy Spirit. The Father is the one who is now sitting on the throne. God the Son is our Redeemer, and God the Son is sitting at the right hand of God the Father. Okay, the Holy Spirit
mao na ring anak asa ato ang karon. And after Jesus ascended into sa heaven, iyan ipadala ang Malang Espiritu. Mo pinidasa sa Ginoo naghatag kanato, I will not leave you like an orphan, but I will send a helper. I will send a helper, and He is your comforter. Kung siya na bukay ninyo sa inyong kinabuhi, bako ka na ang balaan nga Espiritu. Okay, sa mga ka-Diyos, mga isawan, bako ka na ang Espiritu. Balik ko punta sa slide 2. Now, sa slide 2. Now, nakita na ito rin. Slide 2. Nakita na ito rin. Nalingod rin sa Psalm 89 verses 20 to 24. Nalingod rin. I have found David. Mas tayo, basahan ako sa Bilisaya. Masarap, Bilisaya, ang tayo mo rin. Yes, sa Salmo 99, nasa Salmo 99, nalingon na rin, verses 20 to 24, nalingon na rin. Basahan ako sa Bilisaya. Kadwa mas slide. Nalingon na rin sa Bilisaya. Kapag basahan ako sa Bilisaya, gipinit ko si David nga akong sulugoon, o pinaagi sa mabihog kaniya balakang lalang, ihimo ko siya na inyong hari. Verse 21, makubag kaniya kanunay ang akong puso, o ang akong dako maghatag kaninyong puso. Dili kayo makabutog kaniya ang iyang mga kaaway, o ang mga nautan, dili kayo makapaulaw kaniya. Naginam niya sa English. Slide 2. Slide 2. Second slide. Beginning sa first slide, hindi ka na slide. Okay. And then, I have found David my servant. Akong gipili si David. Kapag mo makaisuod na God is a God na hindi siya basta-basta na bisakit sa lang gusto ihatag niya ng tawag. Ang ginawa mismo, ato na siya'y mga pinili. Kapag mo ito makaisuod, nagpisag ang imo mga gustuhan ng dipili na sa Ginoo. Baba mo niya na? Baba mo niya na? Ayaw mo magkagustuhan mo, hindi mo magdawat sa Ginoo, dipili ka sa Ginoo, naluwasan ka sa Ginoo. Naging muna sa Ephesians chapter 1, verse 3, even before the creation of the world, I have chosen you, and I already have appointed you for you to experience salvation. Dipili ka sa Diyos na end. Amen ba mga pinili? Amen. Pinili ha, pinilian. Ano yung mga asawa? Ano yung bata? Pinili o pinilian? Pipili. Pinili o pinilian? Yan sa nagkwento ng pinilian o pinili. Grabe na sa nagpipili, my choice. Wala mga isang nga, ato mga kasama nung pinili ka sa Ginoo. You are chosen. Tingnan mo tapat. You are chosen. You are chosen. Pinili ka sa Diyos. Pinili ka sa Ginoo. Wala kang limon sa Ginoo na sa pinapili David. Si David akong pinili. Naamon siya nga ako pagnihugan sa balang lana. O ako siya kinihugan. Or and that my hand shall be established with him. Wala nga yun nga. Kung sa mga anointing sa mga isuon, kung sa mga effects sa anointing, having the anointing na namin David, nakasulti na sa pulong sa Ginoo. Previous slide ta. Isulti na sa pulong sa Ginoo, na that my hand shall be established with him. Ano nga importante kayo nga makabatod kita sa Diyos sa Ginoo? Ano importante kayo nga piliho ta sa Ginoo nga ano tagata sa pagtihok? Kaya number one, that my hand shall be established with him, which means, ka ma-present yun sa
kinabuhi sa atong kagalingon kusog. Kaya nga naman, ang tao mismo is powerless. Alam, isa ka na mga nagsukang man, isa ka nakintay mo na sa buhay. Man is powerless. But having the anointing, having the Holy Spirit, na kayo na sa pulong sa Ginoo, present sa akong kinabuhi ang pagpalihok sa Ginoo. Maray pakutana ng Igsoon, is God really working in your life? Hindi yung pag-Ginoo sa mong kinabuhi? Ha? Hindi yung ba? So that my hand shall be established with him, and my arms shall strengthen him, and the enemy shall not outwit him. The anointing also protects. Masasawa ako dali sa Binisaya, dali sa versikulo 22, dili kayo makabuntog kaniya ang iyang mga kaaway. Kabalo ba mga Igsoon, when the Lord has chosen you, walay ako kaaway makapagilabot sa imong kinabuhi. Which means ang kahog sa kaaway, dili makadaog batok kaninyo. When we speak of the anointing, it speaks that you are protected. Which means na ikaw iprotektaran ka. Onsay plano pa sa kaaway nga bubukak ka ninyo, dili ka na mula hutay kay ano man, ang kahog sa Ginoo nakaprotektar ka na to. Kung walay kahog sa kaaway na makabuntog ka nimo. Amen. Which means, asa man yung kinabuhin ang kinabuhin dinimukan, it means a life of victory. A life of victory. Kinsay manaogon diri karon? Amen. Kinsay manaogon diri karon? Because we are assured that we have a victory. Next, mga Igsoon, I will crush his foes before him and strike down those who hate him. And my faithfulness and my steadfast love shall be with him, and in my name shall his horn be exalted. How can we, saan man nato mga sinati gayon kanunay ang hukma sa Ginoo? Mao na pakutanan. Kung saan gayon nato na makainutang na mapunong-puno ka sa hukma sa Ginoo? How can we know it is through the Holy Spirit that is dwelling within us? Now, before I move on, gusto ko makutanan yung hindi ka makutanan. Ibutanan niyo kung galing mo karon nga apil mo sa mga disipulo. Nakita niyo mo si Ginoong Jesus. Imagine that you were there. Imagine na alam mo dito, nakita niyo si Ginoong Jesus. Nagbarong utubangan niya sa lungganan ni Lazaro. O ibaag din niya ang lungganan. Iya ngayon, sa pagkakit sa lungganan, yan kitawag si Lazaro. Lazaro, come forth. Dahil kita ninyo, na si Lazaro ni gawas. Ang pagkakana, will that change your life? Kaya sa tulad, imagine na kung ikaw nasakay ka sa bangka o yung mga disipulo dahil nakita niyo mo na si Ginoong Jesus naglakaw sa tubig. Ibutan na ito na ikaw yung ikaw. Butan na ito na ikaw yung ikaw sa Ginoo. Pag-ulon dito, nasa
kinabuhi. Ang dakong pangutana, will that change your life? Mausap lang yung kinabuhi. Answer the question yet. Ako kailan yung pangutana. Ibutan na ako. After na si Ginoong Jesus namatay, 3 days after, ikaw mismo, pulog ka na ni Mary Magdalene. Pulog ka na ni Mary, naningato dito sa Lugnanan. Dahil nakita niyo mo, nawala din ditong lawas ni Ginoong Jesus. Nilay ang anghel, nakikita niyo mo, nakagsulti niyo mo, He is not here, He is risen. At pamadana, pausap ba ang limong kinabuhi? Na, wala ko na yung answer. Pausap ba ang limong kinabuhi? Kasi ito ba? Kasi ito ba? Pausap ba ang limong kinabuhi? I'll give you a shocking answer. No. No. Ano naman? Ang mga disipulo nakakita ni Ginoong Jesus naghimok milagro. Nakita nila si Ginoong Jesus nagbanong mga patay. Nakita nila si Ginoong Jesus ilakaw sa tubig. Various miracles na ginawa ni Ginoong Jesus. Apang sa gabi ang kitakot si Ginoong Jesus. Kitakot si Ginoong Jesus. Mabapatong siya ngayon sa nito sa cross. Silang tanan namiyak. Gibiyakan nila si Ginoong Jesus. Sila mismo na nakasinatin sa milagros sa Ginoo. Even tayo sa katao na ginalagro siya sa Ginoo. Magpunta siya kay Ginoo. Nagimilagro siya sa Ginoo Jesus. Kaya tayo nakakita siya sa dayon. Pinagin sa Ginoo ni Ginoo Jesus. Siya nakakita ng balik. Karong sinukutan na Jesus mga tao. Kaya sa matutao na kayo dito. Siya mismo nakalimot. Kaya mo siya nga, ako kung sa matutao, handa na lang ayun ako. Hindi ba ito kanina? Nakalimot siya. Can you imagine? Sa time kasi Ginoong Jesus, manaanda sa pinto sa cross. Naanda sa pinto sa cross. Wala yung disipulo na nakabiling sa nagtingan except ni John. But John was there as a friend. Their witness. Si Pedro magagamit, hingan siya sa Ginoo ka. Hingan siya sa Ginoo. You are Peter, and upon this rock, I will build my church. But he is the same Peter na ni-deny ni Ginoong Jesucristo 3 times! 3 times Peter denied the Lord. At sa mga pasabot nila, miracles are not enough. Dili enough ang miracles sa Ginoo. Apan pagabot sa Acts chapter 2, sa diha nagisaad sa Ginoo kanina, na akong ipadala kaninyo ang akong espiritu. Pauto masamtang sila pag-ampo. Wala kasi Ginoong Jesus physically naana dito sa kalangitan. Sa diha pagabot sa walang espiritu, dito na sila nakabaton o sugod na kabatuhan sa ilang kinabuhi. Because miracles are not enough. Not because this Jesus in the physical body is not enough. Baka bitawan niyo mo sa Ginoong Jesus. Even sa Ginoong Jesus, sa Ginoong nila, naghampo na kayong gisulti ka ninyo, pero di ka mo makasabot. Baka na kayong gisulti ka ninyo, pero di mo makasabot. Ama na nagabot sa mga Espiritu, siya ang mag-guide ka ninyo sa mga kamatuuran. Kada ka nakasulti na sa pulong sa Ginoo, that it's not by might, it's not by power, but it's by the Holy Ghost. Which means, the external Jesus is not enough. Again, ako balik ko magsulti. The external Jesus is not enough. Even Jesus
kanila. Di na ko ninyo makita. Mabot ang panahon nga di na ko ninyo makita. Aba, imadala ko ba ng Espiritu na magkapuyo na sunod ka ninyo. Which means, gusto sa Ginoo kung ang kabaguhan na experience sa kinabuhi, dili ingon na makita nimo sa Ginoong Jesus, kundi na-experience nato ang kabaguhan sa kinabuhi sa diha na sa Ginoong Jesus, musulod o mupuyog ka kanimo pinaagi sa kahom sa tanaang Espiritu. Siyempre sa kalimutan. I'm sorry mga Iksona, I cannot follow already the outline that I have here. I'm just following the Lord here. Ang prinsipyo sa kalimutan, to see is to believe. Diba? Diba? Mga na prinsipyo sa kalimutan. To see is to believe. Pag nakasunod na sa punong sa Ginoo, we walk by faith and not by sight. Amen. Which means to say, signs and miracles are not enough. Bisag mo kanhi ka sa Ginoong Jesus na pagkita kanino. Bisag mo hakan ka ni Ginoong Jesus o milagro niya. Dili ka na makausap sa kinabuhi, kaya gusto sa Ginoo pagbuhat sa milagro sa imong kinabuhi sa diha na siya pupuyo na siya within you. And you will experience miracles sa imong kinabuhi. Mga rin prinsipyo sa kalibutan. Ay, kumatawa niyo, kaya naman, wala pa nakita ng milagro. Kabalo mo mga exon nga the working of God is working inwardly and outwardly. Kabalo mo mga exon nga pagpaglihok sa dito, pagpaglihok na sulod, gibot, dili sa onse pagpaglihok sa malibot. Ano kita sa kwan? Ano kita sa John? Just following the Lord here. Ano kita sa John? If you have your Bibles with you, ano kita sa John? John 14. Verse 15. It's a version na lang yan. Okay, Andre, if you love me, you will keep my commandments. And I will ask the Father, and He will give you another helper to be with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive. Sabi niyo kata. Sige, balik ko sa 15 to 20. If you love me, you will obey what I command. I will ask the Father, and He will give you another counselor to be with you forever. The Spirit of truth, the world cannot accept Him because it neither sees Him nor knows Him. But you know, for He lives with you and will be in you. Now, sa episode na sa puno si Ginoo, will be with you and in you. Which means, wala na nakasabot na presensya sa Ginoo pagkakabang kanimo, kundi ang Banal na Espiritu
will be with you and will be in you. I will not leave you as orphans, but I will come to you. Before the world will not see me anymore, but you will see me. Because I live, because I live, you will also live. How? Through the Holy Spirit. Because I live, you will also live. On the day you will realize that I am in the Father, and you are in me, and I am in you. Which means, kung walang Espiritu na walang sa itong kinabuhi, there is no distinction apart. Tingnan naman, ang walang Espiritu, ang naakbihak ka nimo, kinasuluran nimo. How do we know that you are in Christ? How do we know that you are in God? How do we know na ang itinak ng Kristo? When the Spirit of God is in you. When the Spirit of God is in you, you are in me, and I am in you. John chapter 16. John chapter 16, sunod sa verse 4 hangtod sa verse 15. Sunod sa verse 4 hangtod sa verse 15. Are you all still okay? Okay na ba tanan? O kasi nanay, gito ka ninyo. O hindi, break back in the gym sa tuloy. Basta, nagkibit, ito ako basta, basta ikaw may magwali. Kaya naman, ang mga mata, malukat yun kayo, magtimutan ako. Praise the Lord, hallelujah. I have told you this so that when the time comes, you will remember that I warned you, and I did not tell you this at first because I was with you. Now I am going to him who sent me, and yet none of you ask me, where are you going? Because I have said these things, you are filled with grief. You are filled with grief. But I tell you the truth, it is good for you that I am going away. Unless I go away, the Counselor, which is the Holy Spirit, will not come to you. But if I go, I will send him to you. And when he comes, he will convict the world of sin. Abala mo mga kaisoon, every time na si Ginoong Jesus nagwali siya sa pulong sa Ginoo, wag yun nakatakutan na kaniya, Ginoo, unsaon ako, Ginoo, makabaton ko kinabuhi mo na katapusan. Nakatakutan niya, usama ko kayo mo. Yung isa, paano matmas ito, tunyarin ito na life? Yan natabag ni Ginoong Jesus. Sabi na nasa napuntas ko, ito, siya lang ang siya lang ang father, siya lang anak. Ay, ito man makala ito ng Ginoo. Dahil mo nagtawag ka. Dahil mo nag-Ginoo kanina na sabi sa kaputan, wala din mong matuhan. Ibalikin mo tanang kaptanan, dihatag ito sa mga buhay. Tapos sumod siya pa tayo. Kaya naman gusto yung pasay sa Ginoo niya, ayaw, tutukin mo Ginoo sa mga kaptanan, kaya mo kaptanan ko ang anak. Ako ang isentro sa imong kinabuhi, para tao ng palayo. Maski pagwaling ni Ginoo Jesus, wag yung tao na nasulti na niya, Ginoo sa mga mukha mo, ngawag kami makabato o gamabuhan sa kinabuhi. Apan! Sadya nga may abot, abal ang Espiritu. Dahil sa Acts chapter 2, pagwaling ni Pedro, usalang kawalihan, pagwaling ni Pedro, sadya nga balang Espiritu na naputana ka dahil ng mga tao. Unsaon ba mo pagbuhat, unsaon mo dapat buhaton, aron kami makabaton o kinabuhi mo na katapusan. Dahil that was the time, a great conversion na hinabo. Sa usalang kawalihan ni Pedro, 2,000, about 3,000 were saved. Why? Tingnan naman, naano ka ng Espiritu during that time. Wala na ningon si Ginoong Jesus kanila. When He comes, mata ka pagwaling ni Pedro, naapi na ang nasa labutan. Kaya, sa mga kisulti ni Ginoong Jesus, when He comes, He will convict the world of
guilt in regard to sin and righteousness in judgment. In regard to sin, because men do not believe in me. In regard to righteousness, because I am going to the Father, where you can see me no longer. And in regard to this judgment, because the prince of this world now stands condemned. Tama na, isulti ni Ginoong Jesus. I have much more to say to you, more than you can bear now. Ibig sila, daghan mo lang itong isulti kami niyo, pero hindi niyo makuha. Daghan mo lang itong itutlo kami niyo, pero hindi niyo masaktan. Daghan mo lang itong gusto na, daghan mo lang itong gusto na itutlo kami niyo, pero kung ako lang itutlo kami niyo, hindi niyo makuha. But when He, the Spirit of truth comes, He will guide you into all truth. Sadyak na ang Espiritu. Ang Espiritu mo ay magkiya ka na to sa tanang kamatuoran. Imagine, sa Ginoong Jesus, punta na ito, ako nagwali ko ninyo dali, hindi, gusulti ko ninyo na, takhan mo natin kung ito ninyo, kung hindi ka na pumutot ninyo, kung hindi mo kasabot, sa may pati mo ninyo na, but Jesus never left them hopeless. Hindi mo si Ginoong Jesus kanina na, apan mo ninyo sa tanang Espiritu, siya magtudlo kanina sa tanang kamatuoran. When the Spirit of truth comes, He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you on what is yet to come. He will reveal it to me by taking what is mine and making it known to you. All that belongs to the Father is mine. And that is why I said the Spirit will take from what is mine, make it known to you. 1 John 2:27. 1 John 2:27. There is something that Apostle John speaks something about the Holy Spirit. First John 2:27. Lagay mo diha. As for you, the anointing you receive from Him abides in you. Ang tihog na inyong nagpabilin diha kaninyo. It abides in you, and you have no need that anyone to teach you, but His anointing teaches you about everything. Which means, wala ka na masabot o wala na matutulog. Wala ka na matutulog. Even sa pagpaminaw nimo sa pulong sa Ginoo, masabtan nimo kaya naman ang balaang Espiritu, wala mo tapos pagpasabot ka na ito. Diba? Hopefully, di ko rin balay. Kasi may makutan na nga, sa may gawali sa pastor ninyo. Kasi parang nyo ito kag-abo, sa batong sa nagkaminamin namin. So, kaya wala na sa batan. Okay. At sa may kalian ito sa kinaboy na ito. Sa kinaboy na ito. Even I myself, dili siguro naman sa point na you are still attentive to the word right now. You really long for the word. You really long na ang Ginoo magtudlo ka nato sa pulong. Na even until karon gusto mo maminaw sa pulong sa Ginoo. Dili pa lang ito, mamusimpan lang, dili mo na amen. Mana to? Diba sa wala, gusto kita makamit amin sa wala, sa wala kasabot. Yan, naging musulti. Pinundo kita ko sa pastor, yung kita mo sa kapatid. Gusto ko niya sa Kristan. Musa na. Go! Ako ng pangalan. Ibukan naman ako, ang pangalan sa Kristan, Ibukan. Juan. Ay, pining po ko, kailangan ko yung tinulong sa baboy. Ang pining ko, di mo nang milaktan, di na mo, di mo matutulong. Tawag, ikili sa Kristan, sige, sa supos pare.
naman ng isa. Pero kung gusto naman ipamang ispari, kaya mo mag-isa, mahal na sila. Pero napari, nag-isa na dali. Karon si John na kinunod. Nakakalit, gisok ko si Padre. Saka ko, karon isang pa nag-isa pari, nag-importante sa kilid. Abli po si Juan, nasan? Seksyon mo na. Padre, kung saan ganitong pamon, kung saan ganitong pakog. Sige siya man, Padre, kung saan ganitong ulod, kung saan ganitong pakog. Karon kaya bakit gano'n siya gusto na mag-istorbo ang misa? Ngayon ako siya, Diyan, hiingnan ko man kabitaw, ang bukog, hiingnan o ang unod ako buhok. Tubag sa mga tao, Amen. Bakal ko, nakamit-amin sa mga sabot. Problema tayo sa nan, igulang nga, hindi na nagubon yung minuntuman na. Hindi na bukog. Apan, kumusta naman ka ron? Kumusta na naman si Pastor Anita or si Brother Paul, wali sa tulong sa ginawa kanina. Kung sa may kalian, kaya ito, magabi ka sa Biblia, magabi ka sa Biblia ka. Okay ka mo naman? Okay, bingo ka? Okay ka mo naman, magabi ka sa Biblia ka ron? Ano ba? Basta ka ka mo, makakablis mo Biblia. Sa Biblia na order, dapat plastic. Allah. Punta na ito, kumusta man ka ng panahon mo, may napagwali, compare sa kanya ito. Hindi na rin kung nakaisot, o sa nanginginig ang pastor wali. Kung sa mo singit-singit na rin ako, pinalihay na rin, kung sa mo sakripisyo na rin ako, maborot na ako magiging pinalihay na rin, pero huwag ka rin espiritu na talaga ka mapasabot ninyo, wak, nagigiyapon, wak, ganun mo yung makabawa. Sa parang, yung dali, sa parang pakakatawa na rin, halag ako sa sakripisyo, bisa katawa nyo. Bisa hindi katawa nyo, halag, gusto na katawa. Wala ka nag-espiritu, wala kayo gihapon. Wala makaisod nga. Dahil kamatanan ako. What's up na nag-kristohan? What's up na nag-kristohan without the Holy Spirit? What is the essence of a Christian life without the Holy Spirit? Kabalo ko mga isod nag-titipili sa analogy. Christian life without the Holy Spirit. How about the picture niya? No. Kung saan yan nakita sa first picture? Ang tubig o? Yan naman po ko talang. Diesel pa na o kung saan na. Kada picture, saan nakita ninyo? O saan nakita po sa sakyanan ng walay oil? Hindi makadagat. Kung saan nakita po sa sakyanan ng walay oil? Gawa sa itong wala, gawa sa itong iyahan, electric na gawa natin. Oy, di ba ito? Charge na ito. Nakakadagat pa sa'yo. What is the essence of sa kasakyanan kung may gasolina? Hindi siya magamit, dagat. Now, on-site latest na rin sa iPhone. On-site latest na rin sa iPhone. Ayaw ko ba, makatag ko ninyo ako. Makas ko na, sa to. iPhone 14 Pro Max. Now, isa na pa kay iPhone 14 Pro Max, kung sa'y silbi niya ako walay battery. What's the use of the phone without the battery? A display yan? Nag-iPhone, kung saan natin magamit ito may battery. Ngayon, wala na sa nag-kristohan nun. Huwag
wala ang espiritu sa Ginoo, Christian life is meaningless. Kaya naman, even though kami Kristohanon ka, kung wala kayo walang espiritu nimo, wala pagtitihan kung tingnan naman, walay power. Walay gagawin. Basta na mag-iwan ka na, okay lang na, musimba ka na tumingo, okay, dali-dali nga talaga musimba ka na tumingo, dali-dali ko, okay, makamutay ka sa Kristohanon na kinabuti. Kasi musimba ka na tumingo, kasi matay pa sa Bible study, kasi makalagan pa ka dali sa church, pero wala ka na yung espiritu na kanin mo, ayaw ko Kristohanon kinabuti sa Ginoo, walay power. Kinahanglan ka power na aron mo function. That's the Holy Spirit. Next slide. Ang bitaw na tasulti ka sa Zechariah 4:6, it is not by might nor by power, but by the Spirit, Say, says the Lord of hosts. Ang mga disciples, makakita sila sa milagro, eye to eye. Nakita nila si Ginoo Jesus sa panahon ng matatay. Pabanawag ng mamatay, that's might. Pagbat ng mga milagro, that's might. Papakalman niya, papakalman ni Ginoo Jesus sa panahon, that's power. Sa pag-cause niya sa layman, araw makalakaw, that's might. At kasabi sa Holy Spirit, it's not by might, it's not by power, but by my Spirit. Kung saan yung tapo sa kinaboy sa mga disipulo, sa buha, sa pagkakusad sa buha ng Espiritu. Kami ato, ang ilang kinabugin. Silang tayo bibiyak ng Pinoong Jesus. Silang tayo bibiyak ng Pinoong Jesus sa dayang at sa tayo na si Pinoong Jesus nasa krus. Sa dayang kapatapon sa Banang Espiritu sa Acts chapter 2. Nakapaton na sila o boldness. Makakainod sila, I am willing to die for the Lord. Nakapaton sa Acts chapter 2, kung siya nahitabo, nakapaton sila boldness to preach the word of God. With boldness! Even though ang ginitilan sila sa kalimutan, even though ang ginitilan sila sa mga authorities, ay na po magwali sa gospel. Apat ang ilang ingon, we rather obey God than men. Kung sabi nakahatag na ako, asin ang balaang Espiritu. Before niya, tapos Ginoo Jesus, sila tanan, nakakatan. Sila tanan, talikod ni Ginoo Jesus. Apang pagkakot sa Banang Espiritu, na nag-change sa lahat ng kinabuhi. Acts chapter 2, starting from verse 1. Alis ako sa Acts 1. Alis ako sa Acts 1. Dinalay mo na kutob sa kinabuhi Kristohanon na ato pag kinabuhi on a day-to-day basis. Kapag kinsa man sa I know na, ako lang i-connect sa inyong tema. Ako lang i-connect sa inyong tema. Sa yung theme nyo this month. Service. Now, ako lang i-connect sa inyong theme this month. Ako lang rin po sabi, uwasa ako kung service. Mas pala na ako lang makita-kita ng isa ko ako. Undang na rin na. Pag-una kayo, mayroon kayo, tinutukan sa kawan. Pag-una, tinutukan. Kanina, nag-iupiyan sa
ka na, Pilipinos mata ka, pero ako ka ba? Pero nagdala naman. Acts 1:8. Kung saan na ito pakamatod ang power sa itong papakalagan sa Ginoo? What is the secret? What's the secret mo? Ano sa pagpakalagan sa Ginoo na maging effective ka? Di ba gusto mo ito mag-serve sa Ginoo or di mo? Gusto mo din para mag-take ko ninyo? Gusto mo ito mag-serve sa Ginoo? Gusto mo ito makalagan sa Ginoo na maging ka na until the last breath that I have, makalagan ko sa Ginoo. Ba't ang pinungurubatang? Amen! Kasi ganun, pastor, katasasan sa lagi na po. Ang makaptong na ay, amen. Again, balik ko lang po na. Kinsa gusto makalagan sa Ginoo until the last breath sa lagi na po. Amen! Hallelujah. What is the secret? But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you. Which means, ang papakalagan sa sa Ginoo na, which means, ang ato sa papakalagan sa Ginoo, kinahanglan o gaho. Dili mo nga kanabitaw, gusto ka makalakad, gusto ka makalakad sa church, gusto ka lang makapon. And then, you will be my witness, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses. Ang sabi mo talaga pasamutan ng witnesses, which means, ino spread out ang gospel in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Baka nag-isahan sa Ginoo sa mga disciples, you will receive power. Bago tumatayang kapag-tawag na sila sa mga Espiritu, nakapato na sila og zeal, na magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dito tayo, ang hanggang tangan. Ako natin dito, masangyaw na pa ang pulong sa Ginoo sa oran. Pero wala kang saan na ginin ako. Kabalo ko mga ison, kung saan yung pinakalanduan na kinahanglan. Dili na yung natutuan ko kung saan, ang dakong kinahanglan is gahom sa balang Espiritu. Now, in service in the ministry, ako nag-example ang music sa Cebu. For example, sa music sa Cebu, ako nag-isot nila pag Sunday. Kabalo kayo mo ang mga musician dili sa Cebu, dili ang mga musician sa Cebu, ay dili dili sa Cebu. Sa dili na pares na talented na nasa tawag ng taghanan. Di ba? Dili na pares na talented na nasa mga banda-banda na nasa television. Ano, kung nag-ibig ako sa mamaan yung ginay-gilaan na nila. Kung nag-ibig sa pagtawag ng taghanan, mamaan yung mag-ibig. Ako minang niya, alam mo yung talento nila sa Cebu. Dili kayo dito na sa talento na ng pag-asa, pag-SOP, dili na kuhan. Pero once we lead the worship, how is it that when the people, how is it every time that we lead the people in worship, even though makasaysayo yung magtukar, ano man nga ang mga tao madalang because it is because of the power of the Holy Spirit of the anointing. Dili na yung mga sa pagkatalino to, tingog bihat. Aso sa pag-istorya din. Ang paliman siya parehas na naman yung speakers mga tao, namatali tayo sa mga kakalakan. Namatali tayo sa mga shortcut, makakalakan ko, sa inyo, madrogan ko ni Judah, o naman mo ito. Pastor, hinahinga lang, sundi, pastor, kayo mo namin makapastor mo. Hinahinga lang, sundi, mas basa sa mga istorya, pastor, eh. Kung saan yung saligan na rin sa pagpangalagan sa Ginoo, kung saan yung saligan na rin sa pagpangalagan sa Ginoo, words na balang Espiritu. We cannot trust on our skills. Yes, skills is so important. Kailangan sa Ginoo, develop skills. Kailangan sa language. Sinasunod na sa verse. Therefore, if anyone cleanses himself from what is this honorable, he will be a vessel of honorable use, set apart as holy, useful to the master, ready for every good work. Nakaison, dili nato mahimo nga gawin
Nagpaliton ta sa Ginoo pero naa pa nanoy nagpabilin nga dakong mula sa kinabuhi nagkala ang kasalanan. We will not be used by the Lord. And remember, hindi na ako mabugal-bugalan na akong Ginoo nga pwede ta maglilibog double life. We cannot do that to the Lord na musimba tayo ng Domingo, pagkabot sa Lunes hangtod sa Sabado, ang kalibutan ng ang kinabuhi. We cannot mock the Lord. Even nga kung si Pastor Adil pa siya kabalo sa 11 yung ginagulibog si Mana, ang Diyos na sayod. We must forsake our sin. Next, we must surrender our lives. Saan po tayo surrender? Hindi na ba mag-surrender? Surrender ako. Surrender, which means you give yourself totally to the Holy Spirit na maway mag-rule sa imong kinabuhi. Nadili ikaw ang master sa imong life. Dili na lingkod nga, alam ito, sama sa sakyanan nga, ikaw pa naglingkod nga pagdala sa manubila. Let it be nga, Holy Spirit, mauna pagdala sa manubila sa imong kinabuhi. I appeal to you therefore, brothers, with the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable, which is your spiritual act of worship. Hindi po, sa kailangan natin i-surrender. Kaya po pag kinabuhi, nanawag yung na-pattern sa kalibutan, no? Kailangan na i-surrender. The way we speak, the way we act, kung kamano pa ba na ang kalibutan ng panasiya, we have to surrender. Dili ka mahimo nga ni Domingo, hallelujah, praise the Lord, hindi lang hindi ka mo sa Lunes, patong ka sa silinan, balikas. Let it be that there should be, hindi na ba mo conform sa worldliness? Surrender. Tama ba? We must constrain for the Holy Spirit. Sorry, buat pasabot namin constrain mga soul. Tapos ito sa story sa Osaka sa mga sa Simon Phoenician woman in Mark chapter 5. 12 years siya. 12 years siya the bleeding. Can you imagine 12 years of bleeding? Wala may doktor na rin. Wala may doktor na rin. Nakanagdaw nakagwanta niya. Wala may doktor, wala may physician. Nahurot na mga kapangan niya. Apan, nagdungkan niya na si Ginoong Jesus. Samtang nalakaw si Ginoong Jesus. Sa gambay na lagi kayo na nakabilib na kusok ka niya for 12 years of bleeding. Nakikabot siya o kamang, namakingon na siya. Pagkahingap pa lang ko sa sit-sit sa sinila na Ginoong Jesus, ako makabatong sa kaayuhan. Dahil sa diyak na, gambay na lagi kayo kusok niya. Kasi masikalan pa siya sa mga tao niya. Huwag na siya kusok. Abat sa paghikap niya. Sa sit-sit sa sinila na Ginoong Jesus, siya nakabatong sa kaayuhan. Can you still remember the story of the blind man? Nakandil siya na makabaton siya ang bilakos sa Ginoo. Tawag siya ni Ginoong Jesus, Jesus! Jesus! Karong gibag mo pa siya sa mga tao. Ay sabad niya. The more siya nagkaroon, Ginoong Jesus! Ginoong Jesus! Wa siya ni unang until na nakuha niya ang milagro. Wala na sa mga balang espiritu. If na kayo sa kanila, may mga neglect ng balang espiritu. If there's one day in your life that you neglect the Holy Spirit, ang Holy Spirit magpadapin na siya because God always longed to belong for. Gusto sa Diyos na kanunay ka mangitak nila. Gusto sa Diyos na kanunay ka mangandoy sa balaang espiritu. Gusto sa Ginoo na makabaton kita na magsingin kitang panigamot na until makuha nato o kung sa'y gusto na ihatag sa Ginoo kanato. Acts chapter 2, last verse. This is worship. Acts chapter 2. Verses 1 to 5. Are you all ready for the power? Are you all ready to receive right now?
When the day of Pentecost arrived, when they were all together in one place, and suddenly there came from heaven a sound like a rushing mighty wind, and filled the entire house where they were sitting. And divided tongues as of fire appeared to them and rested on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit, and they began to speak in other tongues, as the Spirit gave them utterance. As the Spirit gave them utterance, that's one of the gifts. It's one of the kinsa sa pagod ko na gusto makatawan o katagbawan sa mga Espiritu. Kinsa sa ato karon na gusto makatawan o katagbawan sa mga Espiritu in a mighty experience. Let us all rise. South Local Church, Tubod Bukid Resort. Tubod Bukid Resort dito. Okay, buti na itong address. Okay, Tubod Bukid Resort, Upper Pakigni, Pakigni, Sandayong, Minglanilla, Cebu. Sakto? Philippines, 6046. Certificate of Baptism. This certifies that blank name, having repented her sin and professed her faith in the Lord Jesus Christ in obedience to His command, was baptized on the 4th day of December in the year 2022 at Titing Sisigan Beach Resort, Pook, Talisay, Cebu. Then baptized by Pastor Analfa Loques and assisted by Edwin Loques, and then witnessed by Paul Ariel Vergara, Mary Jane Kaong, and Walter Bastida Amorin. Okay? So this certificate will be given to Flornelin Okia Ipogor. This, okay, wala dili ang Siwin Diling, wala. Okay, this certificate of baptism will be given to Crisanta Bagonggong. Certificate of baptism will be given to Dayan Kaseng. Certificate of baptism will be given to Jonrel Bargamento Lopez. Lahat kayo kinakapas. Sinig, wala. Zay, Mardingan, wala. Wala. Certificate of baptism will be given to Benvenido Bastida Amoring Jr. Wala si Gilbert, no? Wasa si Anselma? Wala. So sila lang ang na-kuan karon. Sila lang Ang na-present. Okay? So I would like to request Pastor Chadel to pray for them. Dili na kuan nga makasulog langit. Di certificate. Yeah. Saan sa mo? Picture. Bro, magkakita seryoso dyan kayo na. Hallelujah. Sa church, we welcome you in this church, and in this also certifies you to become also an official members of Church Beleza Cebu South. Amen. Praise God. Okay? Let's extend our hands to them. Salamat, Lord, for these lives. Let it be, Lord God, that as they have committed their lives unto you, Lord God, of surrender, and even, dear Lord God, as they committed their lives